Hi guys! Welcome to my channel! Hi, I'm Mitch! Mapakita ko sa inyo ang aking gagawing DIY or do it yourself. Ang tawag po dito guys ay cushion floor. Ito po siya. Tara, umpisahan na natin. Ano pala, meron po pala akong limang plywood kasi ipapatong ko lang po ito sa may tatami. So, yun po. Umpisa na natin. Nakabit ko po siya, guys. Kapagkita ko sa inyo. Actually, may nagawa na ako eh. Ayan. So, ngayon, pangalawang kwarto ko na. Pangalang natin dito, itong pandikit. Ayan po. Hindi ko po siya mabasa eh. Ayan, basta alam ko ito po yung ginagamit pandikit. Pasensya na po. Ayan po. Ayan po, itong parang kawayan siya. Parang pang ano siya. Parang pang siksik siya. Ganyan. Ayan. Para hindi mag-mount. Parang mag-mountain. Umumbok yung sa gilid ng pinturan. O, kailangan din po natin to. Anong tawag nito? Hindi ko po siya alam. Para po siya sa ganyan. Ganyan po siya. Hindi rin po mawawala dito ang cutter knife. Ayan po. Nabili namin po sa twin shop. Meron din po dito sa Daiso. O, minsan ginagamit namin ang cut sa cushion floor. Ayan. Ang gagawin ko ngayon, i-set ko na itong mga plywood. Hindi ko alam kung ano sukat nito. Masyado siyang manipis. May tanong ko yung sa ako. 和室を洋風タイプにします。まず畳の上に 2.5 ミリのベニヤ板を引きます。ここは6畳なので6枚引きます。私は高齢者なのでちょっとだけ仕事しても疲れます。だから私の奥さんがやります。私は見てるだけ。 Hidoy! Dito is magkakat na lang po ng another plywood para ilagay dyan, i-insert mo. Dami na. Din po natin ang double-sided tape. Shigoto shindoi na. Ma nekoronde yarimasu wa. ベニヤ板引いた後、クッションフロアを貼りました。まあそれらしくできましたね。まあまあや。 Pasensya na guys, wala na pong video
Dahil nabad trip ako sa asawa ko, nag-away kami. Hello guys! Welcome to my channel. Yung araw, ipapakita ko sa inyo ang aking DIY. gamit itong wallpaper na i-connect ko doon sa my kesame. Let's start! Medyo natagalan ako dito guys sa pagkabit, kaya pinast forward ko na lang po ito. Medyo nanibago ako dahil ilang buwan din kaming hindi nakapag DIY dito sa loob ng bahay. Mahaba-haba din yung pahinga ko. Pagka sa ceiling na po talaga, medyo mahirap siya guys. Kaya kailangan ko talaga ng backup. Mabuti na lang kaya pa ako ng husband ko. Ayan. Salamat!